Yo, what's up yo? It's me again, PJ. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, peejayohhh! Yan! So for today, guys, it's gonna be another productivity challenge. Yan! So, once again, my name is PJ and I make mga videos about mga productivity tips, about mga money making, yung mga sideline na pwede natin pasukan, guys, especially now na quarantine. So, yung mga online na mga sideline, guys, na pwede natin pasukan. Pag-usapan natin yon. And of course, we also have mga movie reviews, mga food vlogs, and mga travel, guys, and a lot more. So, if interested kayo doon sa mga bagay na yun, guys, please subscribe and hit that notification bell so you will be updated of my latest videos. Yon, di ba? So, for today, guys, actually, this is the last day of our 30-day productivity challenge, di ba? So, last day na natin ngayon, guys. So, yung 30th day ng productivity challenge natin is the final review. Yon. Anong ibig sabihin nun, guys? Ibig sabihin, i-review natin if na-accomplish ba natin yung mga sinet natin na goals from day 1, di ba? As you all know, yung mga nakasubaybay dyan, so thank you very much sa mga sa nag-follow. Ano ba yan? Nabubulol lang ako sa sumubay. Anyway, sa mga nag-follow dun sa 30-day productivity challenge ko, guys, thank you very much, di ba? We are now 475 subscribers. So, thank you very much sa mga subscribers ko, sa mga nanunood, kumbaga, di ba? Sus, nalisod na kita, no? Nagkalisod na. Anyway, yun. Thank you very much. And for today, guys, yun nga, last day na natin ng 30-day productivity challenge. Although, last day na natin to for the 30-day productivity challenge, guys, we will still have yung mga mini challenges na lang, guys. So, yon. After this, we will still have mga productivity challenge naman, but yung mga maikli lang, guys, like 3 days, ganun, 5 days, ganun. Because yung 30 days, sometimes medyo mahaba, guys. And to tell you the truth, medyo matagal ko natapos yung 30-day productivity challenge. So, inabot tayo ng hindi naman 1 year, di ba? But, yon. Unti-unti ko kasing nire-record yung videos about yung mga topics, and medyo yon na busy. Medyo na busy tayo ng konti, di ba? But at least, di ba? Part yun ng challenge natin is yung tapusin kung ano yung sinimulan natin. So definitely tatapusin natin yung 30-day productivity challenge, di ba? With the final review. Yon. So yung gagawin lang natin for today, guys, is i-review natin yung day 1 natin kung nasaan na tayo, kung na-accomplish ba natin. In my case, guys, definitely na-accomplish ko kaya? Actually, hindi. Yun. So, I failed, guys. I failed in my, in achieving yung sinet ko from day 1 because ni-review ko, guys. Apparently, yung day 1 ko, I said there that I would lose 5 to 10 pounds, di ba? Because yun nga, yung goal ko is fitness. And I would fit na sa mga small sizes na shirt. Apparently, para baliktad, guys, ha? Para nag-gain tayo ng 5 pounds, di ba? More or less, di ba? Because, yun nga, quarantine tayo, so nasa bahay lang, so less na yung physical activities. Although, every day, I try pa din naman mag-exercise, mga video exercises, but hindi na ako nakaka-jog, di ba? Yun kasi yung main exercise ko talaga, guys, na yung gusto ko talaga gawin is yung mag-jogging, yung mag-run around the neighborhood, kumbaga, yun. So, yun, guys, although hindi natin na-accomplish yun, yung sinet natin na goal, yung mahalaga doon, guys, is we build yung mga habits, mga good habits along the way, kumbaga, in accomplishing yung mga goal, di ba? So, yung mga na-build na habits ko, guys, is example, yung mga eating nutritious food, di ba? Yun. So, less junk food na ako, guys. Less fast food, ganon. Iniiwasan natin yung mga fast food, and as much as possible, ako na yung nagluluto nung kinakain to, guys. More on yung mga vegetables na tayo, di ba? Mga sayote, yun. Madami pala yung pwedeng gawing luto sa sayote, guys. So, maybe magagawa ako ng mga, mga video tutorial sa mga healthy na recipe, yun. Maybe in the future, guys, So, yun, guys, more on yung eating habit natin, di ba? Nabago natin yung lifestyle, kumbaga, di ba? So, hindi na tayo masyado sa junk food, yung sa mga pagpupuyat, kumbaga. At least 8 hours of sleep, di ba? Yun yung mga habits, guys, na binibuild up natin in accomplishing our goals. So, although, yun nga, medyo nag-fail ako, but
it's not the end, kumbaga guys. Pag nag-fail tayo, bangon ulit tayo, di ba? And we will come back stronger, kumbaga, di ba? Yung kasabihan nga, fall, 6 times, stand up 8 ba yun? 7 or anyway, yun, stand up. Huwag tayo mawala ng pag-asa, guys, because we are still in the game, guys. We are still in the game of achieving our goals, kung ano yung mga dreams natin in life, di ba? We are still alive, kumbaga, habang may buhay, may pag-asa. So, yun guys, so yun. Importante lang dun guys is yung nabanggit ko kanina is we build good habits, and yun, continuous monitoring natin guys. I-monitor pa din natin kung ano na yung status natin guys. Yun nga, yun yung importance ng review is we know kung nasaan na tayo, kung ano yung mga changes na pwede natin gawin so that next time, pwede na natin ma-achieve yung goal, di ba? It could be na yung sinet natin na goal was masyadong mataas, kumbaga. So, this is a good time na we make some mga changes, kumbaga. If yung mga goals natin is hindi na aligned, kumbaga, kung ano yung gusto natin talaga ma-achieve, kung ano talaga yung nagpapasaya sa atin sa buhay, di ba? Yung mga ganun, kung ano talaga yung gusto natin gawin in our life, di ba? Kung ano yung, kumbaga, kung ano yung destiny natin, di ba? Kung ano yung tinadhana, di ba? Yun. So, yun talaga guys, yun yung more on focus natin guys is ourselves, di ba? Kung ano yung dreams natin, kung ano yung gusto natin ma-accomplish in life, yun yung kumbaga, doon magpo-focus yung mga goals natin in life, kumbaga, di ba? Kung ano man yung gusto niyo ma-achieve guys, gusto niyo maging YouTuber, like me, di ba? YouTuber. Magsimula tayo sa maliit, di ba? Hanggang we develop the skills along the way guys. And sa case ko guys, I develop a lot of yung mga skills, yung pag-editing, ng mga photo, yung video editing, using just the mobile phone, yun. And yun nga, nag-gain din tayo ng mga new learnings along the way, di ba? Yung mga building good habits, yung mga time management, energy management, yung mga ganun guys. So those are yung mga important things guys is that we are learning, kumbaga. Learning never stops, kumbaga. Continuous learning tayo, guys. And yun, huwag tayo mawala ng pag-asa. Tuloy lang tayo, di ba? Padayon, sa Bisaya pa, padayon ta, guys. Di ta mo give up, di ta mo surrender because life is still good, kumbaga. Yun, di ba? So, yun lang yung video ko for today, guys. It's the final day of our 30-day productivity challenge. I hope you have learned something useful, kumbaga, something useful sa yung mga 30 days natin na video. So, you can check it, guys. I'll have a playlist nung 30-day productivity challenge natin, guys. So, you can see there from day 1, day 2, di ba? Mahaba na, di ba? Day 2, day 3, day 4, hanggang na day 30 na tayo. And this time is our final review. And I failed, di ba? But, yun nga, hindi tayo susuko, di ba? It's part of life, guys. Failure is definitely part of life, and yung mahalaga doon is babangon tayo and we learned from our mistakes, and yun, we improve, kumbaga, kung ano yung pwede natin baguhin so that eventually we can accomplish na kung ano yung mga sinet natin na goals. So yun, so hopefully from this day on guys, I'll do some mga changes sa mga sinet ko na yung mga task, kumbaga, for daily task ko to achieving my goals, diba? So yun nga, if you remember yung goal natin, i-breakdown natin in summary guys, i-breakdown natin yung goals natin to little things or little tasks na pwede natin ma-achieve and pwede natin ma-monitor daily, weekly, di ba? Hanggang sa yun, ma-achieve natin yung goal. So yun guys, yung importante is i-breakdown natin to yung mga little tasks, di ba? Doon tayo nagsisimula guys sa mga little tasks hanggang maging habit na natin, hanggang maging ma-form part na ng system natin, and eventually yun, mas madali na natin ma-achieve kung ano yung gusto natin in life, di ba? So yun guys, yun. So very short lang yung video ko for today guys. So thank you very much again dun sa mga sumubaybay, ano ba yan? Sa mga nagpakita ng support, and yun, and yun, thank you very much, and yun, madami pa tayong mga videos to come guys. I hope na you will still be there, and if you've noticed guys, the past previous week, more on yung focus natin is yung mga money making, kumbaga, yung pwede natin yung mga online, yung mga surveys tayo na pwedeng sagutan that we will earn extra income, ganon. So yung mga mobile app, di ba? Maganda yun guys, and yun. So
I'll have more mga productivity challenges pa naman, guys. More on that and more on yung mga money making, kumbaga, di ba? So, yun, tuloy-tuloy pa din yung videos natin, guys. So, hindi pa ako magpapaalam because I know I will see you again in my upcoming video. So, madami pa tayong abangan, kumbaga, di ba? Mga videos na very useful, very, anong tawag dito? Masaya pa din, di ba? Somehow. And, yun. So, ano pa ba? Yun. So, thank you very much, guys. And, I'll see you again next time. And thank you very much, yun. So, have a good day. So, yun. And, if ano pala guys, if you have anything to ask, diba, anything to comment, ganun, if may mga tanong pa kayo dun sa 30-day productivity challenge natin, and if may mga suggestion kayo guys sa mga topic na pwede natin pag-usapan, you can comment down below, and magre-reply ako guys. And of course, follow me in my social media, guys. I'll post the link in my description, so I'll see you there guys. So, yun. So, I'll see you again in my upcoming videos, guys. Have a good day. And God bless. Yun.